Okay, magandang gabi po sa inyong lahat. Batang Maynila to, it's update lang po tayo tungkol dito kay Aura Brighella. Ito pong kinasangkutan niyang rumble dyan sa isang club, isang bar dyan sa poblasyon Makati. Nung una, sinabi sa mga report na kaya daw napa-trouble si Aura ay dahil pinagtanggol niya ang kanyang kaibigan mula sa isang pambabastos ng isang lalaki. Ang sinabi, hinipuan daw yung kanyang kaibigan. At marami ring mga kaibigan si Aura na nagbigay ng suporta. Pero ngayon lumalabas, base doon sa dalawang video na kumakalat ngayon sa social media, parang taliwas po yung mga sinasabi ni Aura pati na ng kanyang mga kaibigan doon sa tunay na nangyari. So ito mga kababayan, inilabas tong video na to para ipakita. Ito nga nangyari bago pa yung trouble, bago pa yung rumble dyan sa labas ng bar na yan. Ito panoorin natin yung video na kung saan sila yung nagkakasiyahan. Ito piplay ko po . Okay, so yan po si Aura. Nagkakasiyahan pa po sila dyan. Okay, alisin ko na po yung sound kasi hindi na po maganda yung sinasabi nila dito. Ang nangyayari po ngayon ay pinaghuhubad nila yung lalaking naka-white. Kung ano-ano yung sinasabi nila, mga mura, saka kung ano-ano mga bastos na pananalita. So, ayan, pinipilit na lang paghubarin yung lalaki. Ayan po si Aura, pati yung tropa niya. Actually, madami pala sila dyan, 24. Kung di ako nagkakamali, basta 20 plus. At dito sa video na yan, nagkakatuwaan sila. Pinagubad nila yung lalaki at nung hindi nagubad kung ano-ano sinasabi. So sabik daw sa ganyan. So ito yung nangyari before yung kaguluhan dyan sa labas. Okay, so ito yung unang video na na kumakalat ngayon sa social media. Ito may papakita pa ako sa inyong isang video. Okay, so ito naman yung video sa loob mismo ng bar. Marami po itong footages, iba't ibang kuha ng camera, may camera 1, camera 2. So sa kabuuan ng lahat ng camera diyan sa bar, ayan, gumawa sila ng summary dun sa nangyari. At ito yung ilan sa mga videos na nakuhanan. At meron po itong narration, pero hindi na po natin piplay, mahaba po kasi to, 17 minutes . So, paririnig ko lang po sa inyo yung umpisa at pagkatapos, i-advance na natin dun sa portion na kung saan mapapatunayan dito sa video na wala po talagang nangyaring hipuan. At dito makikita natin, ayon na rin dun sa narration at base na rin dito sa mga CCTV footages, ang lumalabas, si Aura ang may problema. Kung sinasabi nila na yung lalaki ang manyakis, dito parang lumalabas si Aura yung talagang may problema at siya yung gustong mangmanyak dun sa lalaki. So ito, pakinggan nyo po yung unang parte ng video. Simula tayo dito sa video 1. Nagpisa kasi yan dito sa 9:30. Para makita natin yung kasiyahan ng kabilang table at yung grupo ni Aura. Okay, so yun, 9:30 ng gabi, nandiyan na sila. So kung nag-club hopping sila, alas maybe imedya, ibig sabihin, nagsimula sila maaga pa. Siguro, sabi nila, palipat-lipat. Hindi lang natin alam kung totoo yung sinabi. Kasi yung ibang sinabi nga, hindi totoo . Yung sinabing nagkahipuan . So malamang, hindi totoo yung buong kwento na nag-club hopping sila. Baka dito lang sila kasi 9:30, nandiyan na sila . Alam nga ng mga magsimula kang mag-club hopping, alas 6 ng hapon. Maliwanag pa yun. So usually alas 9. So malamang hindi sila nag-hopping-hopping. At baka dito lang sila nagsimula. At yan sa umpisa, masaya pa sila. At banda dito, diretso na natin dito sa bandang gitna. Kasi nga, hinahamon niya itong guy.
Ayan, pinababa niya lahat. Inaaya na siya ng kasama niya, na naka-sando, pero ayaw niyang bumaba. Ang rason kung bakit ayaw niyang bumaba is meron siyang dare dito sa lalaki na para mapagbigyan mong pa-picture, kailangan mong barin yung pants. Okay. So, yun yung ano, yung narration. Narration ng lalaki. Ito, in fairness naman kay Aura, kasi yung narration, baka naman ninanarrate niya base dun sa gusto niyang sabihin. Pero hindi talaga yun yung ano, yung nangyayari. Kasi salita yun nang nagnanarrate eh. Kasi doon naman sa video, hindi naman natin naririnig kung ano yung pinag-uusapan. Di ba? Pero ito, diretso natin. Banda rito po kasi sa bandang huli. So, sinabi nung nagnanarrate na may dare daw si Aura na magubad yung lalaki. Kasi dun sa unang video na pinakita natin, ganun nga eh, nag-dare sila eh. So ngayon parang ganun pa rin yung nangyayari. At nung banda dito sa bandang huli na, eto. Na, nung pinulak siya, tinaas yung kamay. Ayan, tumakbo pa yung guy dyan. Okay, eto yung lalaki. Eto yung lalaki na ka-white. Yan po yung gustong paghubarin ni Aura ayon sa narration. So, tumakbo na siya, lumabas na para makaiwas kasi nag-iinit na si Aure. Kumbaga, gusto niya talagang gawin ng lalaki, yung dare. So, ayan. Ayun si Aure. Ayaw talaga magpaawat. Tingnan niyo yung Ayun yung lalaki. Yung mga bouncer namin todo responde yan para maiwasan yung gulo. Ang problema yan. Kung hindi siya pinigilan, laglag siya dyan, Gusto talagang saktan yung lalaki dahil hindi siya napagbigyan. Yan, tingnan mo. Kaya mo, ilang bouncer yan? Dalawa, tatlo. Para maiwasan lang yun, Ang problema nga lang, ang dami ng kasama ni Aura, 24. 24 na katao yung kasama ni Aura. Siyempre, pagka sinimulan ni Aura yun, pati yung mga kasama niya, din talaga. Ayun, muntik pa siya malaglag dyan, pero nawakan siya ng bouncer namin. So, yan, may kita natin dyan, dyan sa footage na yan. Na talagang gustong-gustong habulin ni Aura yung lalaki. Tingnan nyo naman, grabe yung kanyang pagbiglas dun sa mga humahawak sa kanya. Ilang bouncer na yung nakahawak. Pero talagang gusto kumawala ni Aura. At sabi nga nung nagnanarrate, gusto raw sakta ni Aura yung lalaki. Base dun sa sinabi ng nagnanarrate. So yan, tuloy-tuloy na yan hanggang lumabas. Diyan na nagkagulo at nagkarambulan dun sa kalsada. So, yun yung dalawang footage na lumabas. Ito po yung nandyan sa loob ng bar at yung isa, nasa loob din ng bar pero hindi kuha dyan sa CCTV. Yun po, kuha ng tao yun eh. So, kung pagbabasihan mo yung dalawang videos na ito, lumalabas na wala talagang nangyaring hipuan. Pero, hindi pa rin tayo sigurado kasi malay mo. Kasi, base dito sa naririnig ko sa narration, parang panig siya dun sa lalaki. Hindi naman natin sinasabi na na bias siya. Pero malay mo, hindi natin alam kung yung footage na nagkahipuan hindi na ipinakita. Pwedeng ganun. Diba? Ang pinakita lang talaga dito yung pagwawala ni Aura. At gusto niyang habulin talaga yung lalaki. So, alam nyo, dapat imbestigahan pa rin to at huwag tayong magbase dito sa solely dito sa mga CCTV footages. Kasi ako, meron lang akong tanong isang tanong, bakit nanggigigil si Aura at talagang nagpupumigle siya na habulin yung lalaki? Dahil lang hindi siya napagbigyan na magubad yung lalaki doon sa dare? Ganun lang ba yun? Ganun lang magiging burst mo, galit mo, habulin mo yung lalaki, sasapakin mo? Dahil lang hindi ka nabigyan ng o hindi ka napagbigyan na magubad yung lalaki. Ganun ba yun? So may ayun pa rin ang tanong. Kasi base dito sa footages, talagang galit na galit, talagang hinahabol ni Aura. Ang tanong, bakit? Dahil lang ba hindi nga napagbigyan o meron pang mas malalim na dahilan? Ayun ang dapat imbestigahan ng mga pulis. So malalim pa ito. Meron pang malalim na
mga impormasyon na sa tingin ko hindi pa lumalabas. Kasi pwede, itong narration ng lalaki, base lang sa gusto niyang palabasin. Pero, sa totoong nangyari, pwedeng kulang. Diba? Pwedeng kulang. Hindi ko po sinasabi na na walang kasalanan si Aura kasi sa una pa lang maling-mali na eh. At itong nangyari na ito, sa tingin ko ebidensya laban kay Aura. Pero yun lang, sabi ko nga po sa inyo, yun lang naman tanong ko, bakit ganun? Ba't sobrang galit na galit siya? Ba't kinakailangan habulin at talagang nagpumiglas at gustong lapitan yung lalaki? Baka mayroong mas malalim pang dahilan. At doon naman sa pag dider-der nila, kasi una katuwaan lang eh. Oh, kitang-kita niya naman katuwaan, nagkakasiyahan. Yun nga, siguro sa sobrang alak, baka nga nakaganyan pa yung mga yan eh, hindi natin alam. So yun ang ang punot dulo, kaya nagkagulo-gulo yan sila dyan. Kapag may alak kasi, alam nyo, isip ng tao iba eh. Yung mga tahimik, umiingay, yung mga simple lang, tumatapang, yumayabang. Kaya sa tingin ko kaya nagkaganito. So nako, matinding paliwan na ganito. Matinding reklamo kinaharap ni Aura. Kailangan niya talagang kumuha ng magaling na abogado. Dahil dito sa naglabas ang mga footages na pwedeng gamitin laban sa kanya. So, kung dito ka magbabase, hindi yung lalaki yung yung manyak. Mukhang si Aura yung nang mamanyak. Di ba? Hello mga nanonood dyan, mag-subscribe po kayo sa Batang Maynila Toys. Ay, maligay na pala.